So yan guys, so aalis muna si kuya, magpapapawis daw, magbabike muna ng 1 oras. So yan guys, magbabike siya, you know. Suot niya yung jersey natin guys, long sleeve. Hello guys! So ang gagawin natin ngayon, mag-change oil tayo. Tapos magpapalit tayo ng brake shoe, yung brake pad. Ito yung brake pad natin, brake shoe. Tapos change oil tayo ng... Ang dami na itong grasa. Nasaan yung grasa? Jonathan! Nasaan yung grasa yung kinuha sa garahe? Grasa? Bakit? Saan ba yun? Takpan yun! Dito yun, oh! Oo! Takpan yun! Ang dami na itong kinuha, eh. At siyempre, sasama natin, lilinisan ang panggilid natin. Yan guys, so lilinisan natin yung panggilid natin dyan. Hello guys, so magandang umaga sa atin lahat. So panibagong vlog na naman natin ngayon. Ang gagawin natin ngayon guys ay magpapalit tayo ng brake pad at brake shoe. At syempre, bago natin simulan, pinaliguan ko muna tong motor natin guys, para malinis na, para mamaya malinis na pagbaklas natin. So yan guys, so tapos na tayo nagpaligo. So pinupunasan na lang natin yung mga tubig-tubig niya guys, para matuyo. Hello guys! So ang gagawin natin ngayon, mag-change oil tayo. Tapos magpapalit tayo ng brake shoe, yung brake pad. Ito yung brake pad natin, brake shoe. Tapos change oil tayo ng... Baka naman. So gagamit tayo ng 12mm na socket. Ang itim na guys, oh. So yan guys, so tapos na tayo nag-change oil. So lalagay ko na lang yung takip ng oil natin. Yan nga guys, so tapos na natin dilagay yung takip. So susunod natin guys, itong brake pad naman natin yung papalitan natin. So yan guys, kinalaswang ko na sa harap para umangat, para madali lang tanggalin yung gulong. Guys, tinatanggalan natin yung axle cap natin ng tornilyo. So kinalawang na naman to guys, kasi last na binaklas natin tong ehe natin nung nagpalit tayo ng gulong nung last year, November. So may kalawang na siguro to guys. Mahirap na naman hugutin yung ehe nya. So gagamit tayo dito ng WD-40.
Yan guys, so nalagyan na natin. So ganito ginagawa ko guys pag pinapalabas ko yung ehe. Yan guys, lumabas na. Ayan niya guys, so natuyo na. Kinalawang na ulit. So yan guys, so tatanggalan natin yung gulong. So susunod natin, babaklasin natin tong caliper cover kasi kasama na sa caliper nya. Di natin patatanggal yung brake pad kung di natin tatanggalin tong caliper cover kasi nakatago yung tornilyo ng brake pad nya guys. Yan guys. Pwede pa naman. So yan guys, so na lagay na natin yung bagong caliper natin. So yan guys. So yan guys, so double check ko lang yung tornilyo ng rotor disc natin guys, baka lumuwang. So double check lang guys. Yan guys, so excited nang ibalik yung gulong pero di pa pala nakabit yung caliper natin guys. Wala pa yung mga tornilyo. The next is here. Baklasin natin lahat to guys. Tambutso, swing arms. Tanggal lahat yan guys. So yun guys, so binabaklas natin yung
tambutso natin dito guys. So mahaba yung T-wrench kasi natin, kaya nahihirapan natin tanggalin yung tornilyo sa may mismong tambutso. So linagyan natin ng patungan, pinatong ko yung center stand para umangat konti, kaya para mas madaling matanggal yung tornilyo. Mahaba kasi itong T-wrench natin guys, yan o. Wala, yan ang available lang sa akin guys. So yan guys, so unang baklas yung ating tambutso. Yan guys, natanggal ng tambutso. Ang isusunod natin guys yung ating swing arm. Yan, madali lang tanggalin yung tornilyo natin ng ano natin, ehe sa likod ng gulong. Dali lang no. Dali lang matanggal. Ay ba? Tagal. Hirap yung tanggal. So yan guys, so tatanggalin na natin yung gulong. Yan. Ayaw mahatak guys kasi kumakapit yung brake shoe. So kailangan natin luwagan yung adjacent sa likod ng preno natin kasi nakasagad na guys yung adjacent sa likod. Yan guys, so nakalimutan din natin luwagan yung ano natin, yung takip ng kulat natin, nakakaharang din dyan sa gulong natin. So luwagan natin yung tornilyo ng yung takip ng kulat natin guys para matanggal tong gulong natin. Yun nga guys, so ang ganda yung music natin, di ba guys? So nagsa-sound trip ako dyan habang ako ay gumagawa guys. So hindi naman pwedeng gamitin yun, maka-copyright tayo sa natin video natin. So pinatay ko na lang muna yung sounds ng ating video. Yan guys, so tapos na natin nalinisan yung mga dumi ng lagayan ng brake shoe natin. So ngayon ay ibalik na natin yung bagong brake shoe natin. So ibabalik na natin yung gulong. So pinatay ko muna yung sounds nito kasi makopyright tayo sa sounds. Nagsa-sounds kasi ako dyan guys. So wala yung sounds natin dyan. So yan guys, so napalitan natin yung brake shoe natin. Yan yung luma natin guys. So di natin na-videoan yung pagkalagay natin ng gulong, tapos yung takip, yung arm, tapos yung tabotyo kasi di natin na-videoan. Namatay pala yung camera ko dyan guys. Yun nga guys, so susunod natin ay maglilinis tayo ng panggilid, yung CVT natin guys.
So nakaraan guys, nung bago tayo umuwi ng Cagayan Valley guys, naglinis tayo ulit guys. So nagpalit tayo ng belt noon guys. So ngayon guys, i-check kung anong pinagbago ng CVT natin guys, yung panggilid natin. Check natin mga bola niya guys kung pwede pa. Baka may kanto-kanto na. So yan guys, binabaklas natin guys. Yan guys, so nung tinakbo namin ng Cagayan Valley to San Pedro Laguna, so balikan nasa 1,300 plus ata yung kilometro niya guys. So binahe ko na din to ng Batangas guys. Tapos guys, full time na ako sa paggra-grab ko guys. So yan guys, mababa yung mga biyahe ko. So ngayon, check ko na natin yung ating CVT. So kailangan ng linisan para sa ating susunod na mga biyahe natin. Yan nga guys, so nabaklas na natin yung torque drive natin. So papalitan ko ng grasa ito guys, itong torque drive natin dito guys. Papalitan ko ng bagong grasa kasi medyo ano na to, malabnaw na yung grasa nya. Yan guys, so ang hirap tanggalin yung grasa nya, so gumamit na ako ng gas dito pang tanggal ng grasa. So yan guys, so lilinisan natin guys. So, gamit na din ay sabon tapos tubig. So yan guys, sasabunan natin lahat guys. So yan guys, pinatuyo ko sa init kanina to mga to guys. So yan na guys, so nakalapag na sa mesa. So maglalagay na tayo ng grasa guys sa torque drive. Tapos yung ano, clutch lining natin guys, lalagyan natin ng grasa para maganda yung play nya guys, yung clutch natin.
Sigurado na yun. Yan, pangihit. Lumagawa ka ba niyan? Ha? Marunong gumawa? May ano ko rin, yung dito, buto balkon stock na level eh. Kasi 13 grams, tapos 14 grams yung stock, di ba? Tapos ginawa nung ginawa ng 13 grams. Pero ang problema ko, kaya lang daw ng dulo. Kasi magaan. Gusto ko ibalik yung dati 14 grams ko, tapos nagparin lang ako eh. Ano ako ito, diba? RTN. Makatugmong na yung kasi kapal, may dulo pa eh. Kasi yung tiyatin, nagpunta na, nagawan ko lang takbo eh. Gusto ko yung naka-degree. Hindi, naka-degree na to. Hindi pa. Hindi pa Stock na. pa lang. Stock pa lang ito. Nakasin mo to. Hindi, yung ano, takip. Takip? Madali lang. Ganyan din. Ganyan din. Oo, ang dali yun eh. Paris lang siya ng pulley. Ganyan din. Yung 14 ko sana bago pa 13 ko para ano yung 14. Ito naman tatanungin mo sa motor kung sakasakali. Ang pulley na. Hindi ko naman yung clutch. Bola lang. Bola lang ako. Tripod. Hindi naman yung clutch na ano. Ito ang bola. Kaso nagaling sa akin. Nagda-dragging. Balang bumili ng wheelgear na headroom. Para antay ano. Dragging. Ang dami na itong grasa. Nasaan yung grasa? Jonathan! Nasaan yung grasa yung kinuha sa kahay? Grasa? Saan ba yun? Takpan yun! Ang dami na itong kinuha eh. Takpan ba yun? Takpan yun! Ayan, takpan niya. Oo. Takpan niya. Parang kumang palit ang police eh, na ano eh. Project FI na brand. Ang mahal naman eh. Putang na, 3,000. Wala pang ano yun. Backplate. Puli lang. Yan guys, so malapit na tayo matapos. So binabalik ko na yung torque drive ko, ina-assemble ko na guys. So malapit na tayo matapos. So, isasalpak ko na lahat sa CVT natin guys.
This is your Lakay Dante.